Nakarating ka na sa ospital, kuya? Thank you, Lord. Balitaan mo ako agad, ha? Sana okay lang si Robin, love. He'll be fine, love. Love. Mm. Thank you, ha? Tsaka kina Tita Shelo, Tito Eli, Lolo Marshall. Salamat sa tulong niyo. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi. Love, no need. Wala lang kapalit yun. We all just wanted the safety of the family. Pamilya din naman si Ate Patty at Kuya Marlon eh. At ang pamilya, nagdadamayan at nagtutulungan. Si Tita Natalia po. Niloko ako ni Peter, attorney. Sinabi niya sa akin na family outing lang daw to. Pero inaamin ko naman po na it's partly my fault kasi paniwalang paniwala ako sa kanya eh. So if Patty and Marlon decide to push through with the case, handa po ako makulong. Don't just throw yourself under the bus. Sabi mo nga, niloko ka lang ni Peter. I need to know everything, Natalia. Tell me what happened. Matagal na daw po pala itong balak ni Peter. Sabi niya, option daw niya ito kung sakali man mag-fail yung pagbenta niya ng properties ni Robin. Wala dito, anak, kasi kailangan siya sa kulungan kasi kasabot siya ni Peter eh. Po? Papakulong po si Tita Natalia? Nanay! Tatay! Huwag niyo po siyang ipakulong. Tinulungan niyo po tumakas kay Tito Peter. Hindi po ba si Tita Natalia? Si Tito Peter lang po ba? Robin's kidney isn't responding well to the treatment. Pumaba yung percentage ng kidney niya na nagfa-function. Doc, ano pong kailangan namin gawin? Well, Robin needs a kidney transplant. At magiging dependent na siya sa dialysis treatment niya. Worst case scenario, it may come to a point where dialysis will no longer work. Ngayon ho, kung kailangan ho ng transplant ni Robin, ibig sabihin kailangan niya ng donor. Paano ho yun? Ako ho ba? Pwede ho ba akong mag-donate kami? Ito na po yung sa'kin, Doc. Inyo, malaking tulong tong pag-volunteer nyo na maging donor. Although, kailangan nyo pang magpa-general check-up and matching. At hindi pa rin natin sigurado kung magmamatch nga kayo. Well, in any case, ilalagay ko na yung pangalan ni Robin sa waiting list ng kidney donation. 56,000 na lang yun. Laman ng pera ni Robin sa bangko? Nasimot. Pinuntahan ko si Natalia sa presinto. At wala din siyang idea na ganyan na lang kakunti ang natira sa pera ni Robin. Pero inadmit niya na tinadaya nila ni Peter noon yung mga receipts para i-justify yung mga perang nilalabas nila. Eventually, hindi na siya pumayag sa ganung sistema pero nahuli niya si Peter na kinoforge yung pirma niya. Sa ganung paraan din nabenta ni Peter yung lupa. Kinausap ko rin si Francis at kinrosya ko yung mga sinabi ni Natalia at parang totoo. Meron nga siyang offshore accounts pero hindi niya alam kung saan dinala ni Peter ang parte nito. Yung good news po, ano po yun? Automatic na na-revoke ang guardianship ni Natalia. Kaya pwede na kayo mag-file ulit. At pwede nyo gamitin yung evidence laban kay Peter Natalia para mabilis ang proseso. Talaga po? Kaya mag-decide na kayo kung sino magpa-file for guardianship. Tulong! Tulong! Hoy! Ano nangyari sa'yo? Na-aksidente po ako. Maaari ninyo ba akong tulungan? Sige, sakay ka na. Kasama po.
work so hard for your health, tapos in a snap, itatapon mo lang for some kid na hindi mo naman anak. Eh, wala akong choice. Napasubo na ako. I already volunteered. Ngayon pa lang, habang maaga pa, mag-back out ka na. Kasi you're not even doing that wholeheartedly. Ginagawa mo lang to para magpasikat kay Marlon, di ba? No, I'm not. Come on. I mean, look me in the eye and tell me na bukal sa loob mo, sa puso mo, na i-risk yung buhay mo para sa anak ng boyfriend mo na hindi naman talaga niya anak. Pinili ko si Natalia over you because of technicalities. Dahil sa may asawa siya, dahil sa kadugo niya si Robin. Pero alam mo, deep in my heart, alam ko na kayo ni Marlon ang talagang the best guardian sana for Robin. Si Tita Natalia po, Nanay, bakit hindi po niya ako binibisita? Kasi nga, anak, nasa kulungan si Tita Natalia mo. Bakit po? Kasi, anak, nakagawa siya ng mga kasalanan sa batas na kailangan niya talagang pagbayaran. Kawawa naman po si Tita Natalia. Hindi naman po siya yung bad eh. Si Tito Peter po yung bad. Nung dinala po kami ni Tito Peter sa Batangas, siya po yung gumagawa ng paraan para makatakas ako. Alam ko naman na you have all the reason in the world para magalit sa akin. Naiintindihan ko yun. Pero sana lang talaga mapatawad niyo ako. Sorry. Yun lang talaga yung gusto ko mangyari ngayon, na sana mapatawad niyo ako ni Robin. Natalia, kasi yung pagpapatawad, proseso yun. Ako super nagsisisi ngayon, Tari Kense. Sorry talaga. At saka huwag ka mag-alala dahil I'm super duper ready na pagbayaran lahat ng sins ko here sa loob ng jail. Basta sana naman, request ko lang sana dalawin mo ako dito paminsan. Visit me here kasi it's super nakaka-depress kaya here. Hindi yun mangyayari. Hindi ka na magtatagal dito. Natalia, alam mo, kahit na sobrang dami mong ginawang kagagahan sa buhay mo, alam ko na wagas ka pa rin magmahal. Nagawa mong mahalin si Robin. At sapat na dahilan na sa akin yun para bigyan ka ulit ng pangalawang pagkakataon. Thank you po, ah. Thank you para saan? Alam ko po na nagpatis na po kayo para mag-donate sa akin ng kidney. Salamat po kasi kahit hindi po tayo relatives, bibigyan niyo pa rin po ako. Tita Lia, mag-match man po tayo o hindi, forever pa rin po ako magte-thank you sa inyo. Hindi ko po alam kung ano po ang ibibigay ko sa inyo eh. Pwede po bang love na lang tsaka hug? Lumabas na yung initial blood test results para sa donorship ng kidneys ni Robin. Si Sheila, hindi pwedeng mag-donate dahil anemic siya. Nanay at tatay kalumpang. Doc? Hindi rin po kayo pwede mag-donate. Siguro naman alam niyo kung bakit. So that leaves us with Patty, Marlon, and Leah. Para sa third phase ng blood testing, ito yung tinatawag nating cross-matching. Dito natin malalaman kung tatanggapin ba ng katawan ni Robin yung mga kidneys ninyo. Welcome home, Robin! Thank you po, Yaya Lena, Ate Chedeng, Mang Boy. Ngayon pong nasa jail pa po si na Tita Natalia at si Tito Peter nawawala, sino na pong titira dito sa bahay kasama namin ni na Yaya Lena? Hulaan mo na! Ikaw po, Nanay? Pati si Lola Bilin mo at Lolo Nori, kasama mo dito para maraming titingin sa'yo at mag-aalaga, Robin. Gusto mo pa yun? Oo naman po. Mas marami pong titira dito. Mas masaya. Hi, Robin. Hi, Patty. Attorney Sakay. Attorney, ay ano kung atin, bakit kayo napadalaw? Gusto ko lang iabot to sa'yo ng personal. Totoo ba to? Nanay,
Bakit po kayo umiiyak? Ay, si anak. Eh, kasi inaprobahan ng court yung petition ko eh. Pumayag na sila na maging guardian mo ako ulit. Surprise! Surprise! Sorry, sorry talaga sa lahat. I'm so, so sorry. Alam ko na it's not easy to forgive someone like me and I have been very bad. And as much as I want to blame all of this on Peter, I need to take responsibility para sa mga nangyari. Tama na yung nag-sorry ka. At saka alam naman namin kung ganong kalaki ang tulong mo para makaligtas kayo kay Peter. At saka Natalia, magpakabait ka na ha. Halagaan mo na mabuti si Robin. Super, promise. I've decided. Magpapatest na rin ako for Robin. Baka sakaling mas malaki lang yung probability na match kami kasi magkadugo kami. Talaga? Oo naman. Sabi ko naman sa inyo, diba, I'll do everything to prove to you guys na nagbago na ako. And of course, anything for Robinkins. Sandali, wala ka bang mga history ng malalang sakit? Nagkaroon nga pala ako ng hepatitis A when I was young. Pero okay na, magaling na ako. Wala na yun. Tapos na lahat yun. Andali, ano? Nagkaroon ka ng hepatitis? Ah, wala. Hindi ka nakasali sa pageant. Eliminated ka na kagad. Thank you, next. Wow! Nakatayo pa pala to? Ayusin ba nila to? Hindi ko alam eh. Siguro sa dami ng yun nangyayari, hindi na din naasikaso. Baka naman naayusin pa nila to kasi hindi pa nila tinatanggal eh. O di kaya tatayo ng bago gamit yung foundations nito. Matibay pa naman eh. It may not look and feel the same, pero I'm sure it's just as fun and just as memorable. Peter Smith, na-aresto ka namin for kidnapping at frustrated murder. Huwag kang kikilos na masama! Samson, tara na! Mas mo nga kamay mo! Kanaman labay! Men, kusasa na yan! Ano to? Tinabukras mo ako? Hayop ka, Samson, ha? Pabalikan kita. Nakakalabas, Peter. Papatay mo talaga kami lahat? Bakit hindi? People kill, hindi lang sa pera. People kill for a lot of reasons, Mark. Raulo, ah! Kaya nga, eh! So dapat, imbis na makulong ako, dapat ipagamot ako. Di ba? May sakit ako. Ang husay mo? Pero hindi mo magagamit yan sa pagpapakulong namin sa'yo. Dahil gahamang ka talaga. Yung pagkahayot mo sa pera, yun! Yun ang dahilan kung ba't nagkakaganyan ka. I'm gonna get out. And then I'm gonna find you. And I'm gonna find you. I'm gonna find your whole family. Babalikan ko kayo. Oo, babalikan ko kayo. Nahuli na ba? Opo, nahuli na. Ay, paano nyo natunugan itong mga ganito nung wala kaming kamalay-malay sa mga nangyayari? Ano na? Pasensya na po kayo, pero mas mabuti na pong wala kayong alam para magawa po namin yung entrapment namin para kay Peter. Kasi malakas po yung kutob namin na buhay talaga si Peter dahil sa mga tao nakakita sa kanya. Kinontak ni Peter si Samson. Si Samson, yung tauhan ni Francis na inutusan niya mangharas kay Leia. Nakapagkita sa kanya si Peter para humingi ng tulong. Ang plano daw ni Peter ay gumante bago tuluyan tumakas. Kahit sino mang abutan niya, ako, si Natalia, si Patty o si Robin, kahit isang man lang daw sa amin, mapapatay niya. Ha? Kaya kailangan niya si Samson para maging lookout. Para malaman niya kung kailan niya gagawin to. Ano sinasabi ba ni Peter? Yan nga, boss. Gusto niya lumabas ng bansa. Pakuha ng mga peg. Pero nagkamali siya doon dahil yung loyalty ng Samson na kay Francis. Kaya ikinuwento niya kay Francis lahat ng balak ni Peter. Guard! At ito naman si Francis, ikinuwento yung mga balak ni Peter at tinawagan si General Seraspi. May nalaman kaming bagong impormasyon.
namataan si Peter sa pansipiteria. Tapos, may isang witness kaming nakusap. Inara daw yung truck. Pero may isa kaming sinusundan ngayon na lead. Papunta kami City Jail. Mukhang may alam yung kasabwat niya kung saan ito. At kailangan mong mag-beep up ng security. Magpapadala kami dyan. I can't survive in prison. Maybe they're gonna take me to prison. I love you. I love you. You know that. Naloko na. Eh, mukhang maaawa pa eh. Go to hell, Peter! Dala niyo na siya! Anak Robin, kumain ka na, please. Sige na. Okay na po ako, nanay. Hindi naman na po ako gutom eh. Sige. Basta mamaya, titikim-tikim ulit tayo ha. Kakain ka. Para may laman yung tiyan mo. Huwag mo nang pilitin.